guys, it's Megan Kim and welcome back to my YouTube channel! So for today's video, Kainan lang. Ano ba itong kinakain natin? So matagal yun ang nire-request yung mukbang. And sabi ko, ang boring naman ng mukbang lang, so lagyan natin ng twist. So ang vlog natin ngayon ay jojowain or totropahin with mukbang. So ang kakainin namin ngayon ay chicken wings, and then french fries, and then celery and carrots para balance naman. And gumawa ng special sauce si Jolo kanina na buffalo sauce and ranch. Ito yung comfort food namin ni Jolo. So, pag wala na kaming maisip makain, ito na yung kakainin namin. So, itong jojowain or totropahin, dapat totoo yung sagot mo ha. Oo. Isipin mo, single tayo, single ako, single ka. Tapos, yung mga artista na sasabihin natin, kunwari lang din, single din silang lahat. Kunwari type nila din kami. Kunwari sobrang ganda namin kasi sobrang gwapo namin. Diba? Yeah. So, meron akong kodigo ng mga Ako meron akong kodigo. girls. Huwag ka tumingin dito ah. Baka mag-away tayo mamaya. Of course not. Kumuna tayo ng wings. So, ako sa wings, ang kinakain ko lang itong part na to. Yan, itong part lang na to. So, ito naman, si Jolly yung may gusto. So, match na match talaga kami. Maubos ba natin to? Kaya. Ay, hindi. Natanggal ko muna yung buto para isang kagat ko na lang. Hindi tayo nakapag-gloves. So, dip mo na sa buffalo sauce. And then, dip sa ranch. Ranch pala. Mas tataba ako nito kasi mas malaki yung parts ko. Ang sarap. Ganito. Kumusta yung sauce ko? Yeah. So, let's start the jojowain or totropahin. Oh my God. Okay, first, celebrity. Jojowain or totropahin? Colleen Garcia. Colleen guys. Ate ko yun eh. Ate ko yun si Colleen. Nakikita niyo ba yung resemblance? Si Colleen totropahin. Totropahin? Bakit? Kumaka ka naman daw. Super kamukha mo yun. Daw. Pero Nung mga freshness days. Pero I think ngayon mas lumampas ka na sa kanya. But totropahin ko lang si Colleen. Mahal talaga ako na to eh. Totropahin ko lang siya. Totropahin mo lang? Kasi kamukha mo siya. So totropahin ko lang siya kasi you're more than enough for me already. My turn. Ano ba? Ito na yan. Chris Evans. Si Captain America. Jojowain or totropahin? Siyempre, jojowain. Grabe ka! Tingnan mo naman itsura nun, eh. Diba? Sino ba naman ako para sabihin totropahin ko lang siya? Totropahin! Bakit ka nag-o-object? Single na tayo kunwari, diba? Manliligaw sa akin si Chris Evans? For sure. Di pa nagtatanong yes agad. Baka babaero yun. Luma lang. Kung nanligaw sa akin noon eh. Kaso hindi nanligaw eh. So yun nga. Advantage for us. Jojowain or totropahin? Alex Gonzaga. Idol natin yan sa vlog yun ah. Totropahin. Bakit totropahin? Maganda naman si Alex. Kasi ano siya, masaya, parang barkada. Pwede tayo mag-collab sa kanya. Baka pabayaran tayo ng 1 milyon ni Alex para mag-collab sa kanya. Basta masaya siya and funny kasi yun funny. si Alex. Totropahin lang talaga si Alex. Alden Richards.
Kung ako, totropahin. Alden? Mm. Bakit? Kamukha ko daw yun eh. Mukhang ba? Tapos tutupahin mo lang? Nag-iisa ka lang eh. Wait, ang si Alden dito. Kung kamukha ko ba? Kamukha ba? Comment nyo guys kung kamukha ka niya. Kayo na yung mag-judge. Pero totropahin ko lang siya. Paano? Bakit? Ewan ko ha, pero parang hindi na kasi ako fan masyado. Ganun. Okay. Hindi ka nag-point sa kanya? Sakto lang. Your opinion. Ikaw naman. Jojowain or totropahin? Chi Filomeno. Sino yan? Chi Filomeno yung lagi mo tinitignan sa Showtime. Yung judge number one. Judge a sexy babe. Yung judge number Yung one. sexy. Yung parang chinita. Yes. Yung magaling sumayaw. Yung alam niya. Totropahin. Bakit totropahin mo? Crush mo man yun. Hindi ko kasi. Nanonotice ko lang siya kasi siya ang judge number one palagi sa si babe. Tapos, Ang ganda-ganda ni Chi. ang ganda pero not my Jojowain. jojowain type. Choosy. Yun na. Korean tayo, Korean. Hindi mo ba sinasabi jojowain ko na yan? Kasi si Hyun Bin, yung sa Crash Landing on You yun, di ba? Jojowain mo yun, totropahin. Kung si Yoon Bin, parang totropahin ko siya. Ganun? Yeah, kasi parang masyado Kasi- siyang matanda for me. Guwapo siya, yes. Pero hindi jojowain type ko. Naririnig niyo ba yun? Si Coley? Biyak na. Catriona Gray. Miss Universe yun eh. Best Miss Universe for me. For you. Best siya Miss Universe pero hindi ko siya jojowain. Wow! Totoo ba? Hindi ko kasi type yung maganda pero parang hindi ko siya feel na maging Jowa? jowa. Bakit? Kasi ako like nung naging jowa kita, hanap ko wife material na talaga. So kaya ikaw Kunwari nga single ka, di ba? oo nga, pero kahit single ka, naghanap ka din ng sinong future mo na maging the one. So, Catriona, hindi lang. Sige. Respect na tayo. May refill pa tayo. May ba tatanungin yung crush ko na Filipino? Si Yan Lim? Si Yan Lim daw. Jojowain mo, totropahin. Uy, naging pasahero ko siya before na nasa Sedpak pa ako. Sobrang bait niya. Guwapo na siya doon? Guwapo niya. Sa 5 years ko sa Sedpak, isang beses lang ako nagpa-picture sa kanya lang talaga. Sa dami ng naging pasahero ko na artista, si Sian Lim lang yung sa kanya lang talaga ako nagpa-picture. Guwapo! Tangkad siya? Tangkad. Sino mas matangkad sa amin? Ikaw. Pero kung papipiliin ako, Jolo or Sian Lim, wala nang isip-isip. Jolo agad. Kasi hindi mo na ako masolid. So, jojowain mo yun? Jowain ko. Grabe siya, no? Dami na siyang ginajowa. Ako wala nga ako majowa sa tanong niya. Ba't kasi ayaw mo magjowa? Wala nakakapasa eh. Mataas pala yung standards niya. Jojowain or totropahin? Ivana Alawi.
Oh my God. Feeling ko mag-iisip na to. Ayusin mo sagot mo. Yun, pinapanood mo sa vlog kasi yun si Ivana eh. Fan ako ni Ivana. Kasi kahit pa sexy siya, family talaga yung family first, ganun siya, family oriented siya. So pwede din ako maging fan? Oo naman. Ang lagot mo. Jojo, hindi. No. Totropahin ko si Ivana. Nasabi mo na yung jojowain eh. Totropahin lang. Jojo, hindi na natapos yun. Totropahin ko lang si Ivana. Feeling ko deep inside, ang sagot niya. Jojowain. Ako na, nag-enjoy akong panoodin siya. Bro, hindi ko lang siya Hindi mo siya jojowain? Hindi. Kahit Ivana, no? No, dili. Magkamukha lang kami ni Ivana. Wow! Sa panaginip. Mas patangkad ka. Parehas lang kami high. Pero looks, lamang ka pa din. Mahal talaga ako nito. Subukan mo na itong crispy na to. Wow, ASMR ah. Korean na naman. Naalala mo yung nandun ka sa Incheon ba yun, tapos nag-story ka? Na ganun ka? Nag-story ka dun sa saan ba yun na lugar, at sabi mo, Sa Namsan Tower. oh, where are you, Lee Min-ho? Yun yung sikat pa yung Legend of the Blue Sea. Hujunje. Oh, Lee Min-ho yun? Lee Min-ho? Oh, yun, jojowain mo yun, or? Diyos ko naman, yes na yes. Uy, grabe, crush ko man yung Lee Min-ho. Hindi pa tayo, crush mo na yan? Ano ba tayo, crush ko na yun? Okay lang yun. Pero, hindi nga nalalayo yung itsura nyo eh. Lamang ka pa din. Yeah. Swerte nga yan ako. Hindi mo maniwala dito. Swerte nga yan, ako compare siya sa'yo eh. Diba? Swerte pa rin yung Korean na yun, ha? Ikaw, kayo maniwala dito? Eto, jojowain na talaga to. Feeling ko. Heart Evangelista. Long time crush niya yan eh. Si Art kasi, bata pa ako noon. Crush ko na talaga yun si Heart. Si Love mo yun siya. Love mo lang yun talaga. Si Love Mo? Word lang mo na yun, do love yun. Pero, if you really have to ask, yun lang naman talaga ang crush ko talaga. Wala na iba. So, kahit na, hindi ko pa din jojowain si Heart. Uy, charot ka! Ano ba yun? Yung plastic mo. Sabihin mo na yung totoo. Pero kung single ako, Single ka, single siya. wala si Cheese sa buhay niya? Walang cheat at walang Kim sa buhay yung dalawa. Meron always there's Kim sa buhay ko. Pero, Ano, mag-cheat ka? hindi. Pero kung from the start, wala pa. Sige, jojowain ko talaga si Heart. Jojowain, kinikilig ba siya? Okay lang. Diba, sabi ko Kita niya guys, ganun kataas yung standard niya. Sabi Heart ko Evangelista level. Yun ang sabi ko na sa'yo yun, si Heart lang talaga, diba? Sige, pagbigyan kita. Umiyak na si Cole. Kailangan natin yan itong vlog na to, no? Last na. Last round. Ako na? Yes. Si Collie, baby. Umiyak na yung baby namin. Gerald Anderson. Alam ko, siyang notebook mo sa high school pa. Childhood crush ko si ano. High school ba yun? Elementary? Elementary to high school, crush na crush ko Notebook si niya si Gerald. As in, lahat ng magazine niya before, paglabas niya sa PBB, binibili talaga, nagpapabili talaga ako ng mga ganun. Tapos, basta sinusundan ko siya. Tapos nag-ano pa ako before, di ba, before may mga nagte-text na, gusto mo bang maka-textmate si Gerald Anderson? Diyos ko. Mag-subscribe ka sa ganito. Pinapatulan ko yun guys, kahit alam ko naman na machine lang yung
ka-textmate ko. Ganun ko siya ka-crush before. But, Pero, choose wisely, ha? kung ngayon, halimbawa ngayon magkita kami, single kami parehas, hindi ko siya jojowain kasi alam niyo naman, bad record na yun si Gerald. So, it's a no. Totropahin ko lang siya. So, that answer vlog! Pakita mo na muna si Coley bago tayo mag-end. Ah, yeah! Wala nagka-crush, oh. Oo. Oh, naman yung baby. Kasi jojowain mo daw si Lee Min Ho. Oh, may tears talaga siya. Say bye to the vlog. Bye! Don't forget to like and subscribe.